Nabaribir mga urip no Allah. Na ayat tara debir kami alui tanu nasuki bagaknon. Na inubuhi man tu mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala na madakal sigo pagaritan na detaranan. Ha? Madakal sigo mga pagaritan na detaranan masusupakirananan. Ama betul bu tiga kan ubah biar kau masih miur. Ada buku ni ambil apa ada face mask kan. Siap sebut na ko niyo maori puno Allah. Katadius ay mana nakabaya na kasabutan tano maori puno Allah. Doon na kaya maratasi upama kukurik sunyat ka. Giyang kanan na 3 gawe, 5 gawe, 7 gawe, 10, 40, magatos. Siya kaya na niya nga kukuha sa Hind. Kapanarima iranan daanan sa Quran ag Sunnah. Na basta ada sa Quran ag Sunnah na ayat taralbir ka nakibagak nun. Subhanallah. Ilang anak pangalan kita tabi-tabi oh. Pagkarat ako na ginawa niyan. Pemisitas kanian, pengungudasan sa kanian. Subhanallah. Upama gusto na pagkawa pa tadi 5 kapamisitas sa dunia. La hawla wa la quwwata illa billah ma'urikum Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na ilaman mga luksakan mga pagariak na ipag-aadatan sa giyang kaiyaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabutan tanuanan. Sabutan tanuanan. Di kakuha adalil amapi apamikiran sa Islam kama tataruto. Ay man awida akal. Ka nakipiliw ka sa sunnah agu Quran agu sunnah. Apkuha na ka pamikiran. So kabasa tanong, miya ka nagbusaha. Katero miya kabat yan nagiraw man ay pumugsiyan si kumang ulama la hawla wala quwata illa billah. Ubakwa na mitiray ta na Quran muda kitab. Quran mo mitiray enta. Kanita makasisilay. Kaya man awid akan na pakuan na kapito pamikiran. Pakuan na kitab. Api ang tawan na kitab na umakasusupak sa Quran palibad ka sa Quran. Ha? Nasabutan tanuanan mangulit no inwak na diteruah kahakir ka kan. Atay kilim saya. Ha? Kapakayaan na pagkanag yung mga ulama ino mga didisirangkan. Ino mga dibiro man na disiran ng pagatin. Ino ako si Isumiyo sa pantagwiman to kapag pagutubusen kano patarong korkano suhak na gumati tu ang kinanglan na mapakatulog kano sa amatan. Sabot tanong mga orib no Allah. Dakong pagpunaw. Dakong pagpuun. Kadiyan mo, kaya alo yung korkano na saan yung sabutan mga orib no Allah. Ako pa gumira ko na ino, mga didakan siya 5. Ha? Kenapa sadakukan? Nakaiplugar akan mga orib no Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kaya pakaasal kataya sa Islam. Aya pakaasal sa Islam na dataraya. Igira aad na miya wafat. Ha? Kati pakasal sa Islam yalo sa hadith. Igira aad na miya wafat. Na kena ba patot? Oh, kena ba patot? Tarus kanun sabi piya ginawa. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Essence Mineral Water. Kailangan na commercial naman mo. O, time check tayo, 9:40. Eh, sige ante. Tarusan din. Taib mga ribin Allah. Igira amya igira so pamilya na kiya pantagan. Oh, tanudan hang. Igira so pamilya na kiya pantagan sa adin amya wafat kiran. Na siyempre kakaratagi na mayran. Na ayaman ak hikmah sa kapamisit ako kiya pantagan na pagkakapanaka ang maragagdamian arata ginawa. Kaya namya wafat. Ayaman o ito na sungkaw na pagkapian na kaaginawa niyan. Uwad na kiyugup ko na ipagugup ko. Panggalabak ka na kay kapakakap agyang ko ito magagadamian arata ginawa. Malungkot ka niyan. Kiutisuan. Na kay naman kami supak so rules fundamental of Islam kaya kaswa yan na aya pagpakaawida kalyan na so kaya pantagan ka hindi makapagana aya pakasal sa Islam na aya paganaan na so kaya pantagan
Na di na mapulaw la sama sa tanim to kapukuan nira na dalil. Nami asawa naki akong samawatan suaya maanan yan na mga tao na giraw. At ikaton ka bisa pumba samawatan na kangka din. Expected na Muslim siya kito na da ka kanon. Kasakay paganaw. Take out ka sa makaduna pagana ka ko kaya pantagam niya pakapiyang ka ginawa niyan. Subhanallah. Tabi-tabi ada pa kasusugatan tang. Adna mga to naigid adna miya wafaton mapipikir yan nakapumisitan yan una Panginoon kan. Sure, manok. Kabe. Tunapan karne. Dini yan man niya tika pa kakapag yang kuto kaya pantagang kaya mapipikir nagyang kuto akakan. Correct di. Tabi-tabi ada pa kasusugatan tang na inukap na kasi nga kaska. Correct di mauri puno Allah. Ha? Subhanallah. Kinanglan na makwatan mo sa hikmah. O inisong kasi napakakap na kaaginaw agyang kuto. Kaya pantaga nagina ni Islam. Na inisong kasi na wala lang, trip lang, makakain lang, makainom lang. Hey, nabanan Islam. Tripping kanan. Nabanan Islam. Nagina ni kabaya ka nakatukan tanong mauri puno Allah subhanahu. Wallahi lazim. Ha? Wallahi lazim. Quran agus sunnah. Ha? Quran agus sunnah. Napakatiulin tanong sunyat tanong agus amal tanong mauri puno Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiin na niya kadal-dal aguma ayamane na mata sa iya usaya. Nang kayo to kaadin apak kaulog saridu. Misabat musagat tarai. Giswa-swakasan. Ante maaf ke timu-timu kami nagiro man subhanallah. Naman to miyakwan niya na dalil rarangit kenapa Quran agus sunnah. Kay pumugsiyan. Mata nga makatutula kay tanu di basta di gano magana sa tao. Haya usto kepa kaya ipaganang kakubisita. Katayo tanu din yo. Haya kepa kaya ipaganang kasi kubisita nasuk nabang ka di pamasaa. Nabang ka pirma sayan. Kanormal na igilaan na bisitang ka na pagkuha ka sa royal, pagkuha sa kakape, pagkuha ka sa paan. Kaya sukudan, na kay problema na ilang nga makasong bumisita ang bantala. Nang ginawa, di isa kami katrap, natingnan mo po na uway, katinda kami sa isa karabaw. Naman ito, subhanallah. Di libre para doon sa bumisita. Mas mapiyadita nung dumapisita kapag pagkatagumban sa awida ka lagi ang kutuwa kaya maanan yan na kaya pantagan. Apios may pagugup ka perak na pagkaugup kiran na babadun niyang gastos. Lagi ang kutam niya kasumbali sa karne kadini di ganyang keraw. Kau belum ma-issue. Siya itu napiyami sitam yang jadi nipis dia kami nakantun. Subhanallah. Nagina ni masusuatan o manguri pino Allah sa giyang kaya masa. Nakinanglan na sabutan. Udang ka sabuta pakaisa ka. Sabutan o. Udah kong kasabutan na pakaisa ka. Kaan ka sabuta. Pagkapakaya da ka sabutan na di ka sandi mamungaw. Ha? Nagkapakaya ya panaro-taruan ako nga. Kagari ko, pakaisa ka ka-open. Pagkuha ka sa dalil sa Quran na insyaAllah na mitira yan tabi. Putay ka man na puto Ito'y ka. sabab mauni po nga inwa karkano ini piyagusay kauba kalo-kalo na sabutan. Ha? Sabutan ka no mauni po Allah subhanahu wa ta'ala. Na magapuna ko dun ko tapik ako no. Ha? Magapuna ko tapik ako. Ayaw sto kabayakan na makanggay ini aguna amakatadem tanong sa makakasutan sa singgo si Allah. Correct di. Kailangan nagyang ko sa katuro Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Naba ko makaputa sa lagidaya. Bukuro mo putuki di wala. Pilad mamuta ka sa lagida na. Pamakakangod sa manok. Ado, ya Allah. Kapas nagyang utang tirola tigu Allah ami puyagdin. Minda kaladin. Pagkamasaan din mga tao. Al-fasadu fil barri wal bahr. So kabinasaan sa kalupaan nga sa kapranatan.
Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, nakikita na ng mga tao, nagsilipana, nagsidami sa kalupaan at sa karagatan ang mga nakakapinsalang Kompleto mga sekalian. pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kompleto. Nabalipyur, linog, may batua bulakan, typhoon, pitibarangan na typhoon. Anto na pa, coronavirus. Naisabot yung kami atay si Lebron. Ang tapos ni Bununda. Kami kay ito ay siya nagpabisyonira na. Ha? Sabot niyo mga kalipong Allah? Mindakal. So pupamakabina sa sagyang kayama sa pupamakafit na mga kalipong Allah. Naadma na sa bapanan. Mindakal sa bagyo, mindakal sa linog, mindakal sa dimabata-bulukan, tsunami, na adna ang mga sabapanan na hikmaanan na uli po Allah. Inuanan na po pamakauma, bima amilu, bima kasabat sa aydin nas, may sabab pa kung mga amal umano siya. Allahu Akbar. Upamaya, ya Sheikh na ayamaanan yan, nasubagyo, linog, di mo ba't tuwabulakan, coronavirus na ayamaanan yan na may sabab ko amal umano siya. Uway! Aya ka po pa makataling umaanan na may sabab ako amal o manusia sa dunia. Bima amilu, bima kasabat sa aydin nas. Liyudhikahum ba'da alladhi amilu. Anirang kataaman na suwaya maanan yan na nasiksa o amaliran amarata at igwallah. Ha? Anirang kataaman at igwallah subhanahu wa ta'ala. So sabad ko mga amaliran amarata. Nagyutoy siksa iran. Pakibaratang ustanor, no? Pakibaratang ustanor. Hadith. Gina coronavirus. Gina kaya coronavirus na kenapa ini bagus sa Islam? Kenapa ini bagus sa Islam? Inari nila busungaran. Ibutun si kumasatan naman to na coronavirus. Okay, nasi kumyaw naman sa naiblutusan na ta'un. Yan sa hadith. Amia sugatun mabusi kumasa o Umar na wusu Abdullah si ki Abu Ubaidah bin Jarrah si kumasairan na miya sugat siran mambu sa Syam. Miya sugat siran sa Syam asakit at betuan sa ta'un na ayang ngaran yan sama sa taniman na coronavirus. Kenapa ini bagus sa Islam mo? Baik. So kumawuyag pan sunabi sallallahu alaihi wasallam nanatigun o Aisha radhiyallahu anha, ya Rasulullah akhbirni anit ta'un. Tige na ya Rasulullah na pagusayang karakan ni ta'un. Ay mana niya na balita iya kung ay kung ay mapapadalam sa giyang kanan coronavirus. Bamakin nga libit yaw kanta mo sagutan. Ato natigin ni balita iya kung ato natigin na giyang kanan coronavirus ta'un. Natigun Nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'un yab'asullahu liman yasha. Suatiku Nabi sallallahu alaihi wasallam sa coronavirus taon nasugatanon Allah so kabaya iyan akasugatan. Sebutin niyo Tagalog ko. Tatamaan ni Allah kung sino man ang gusto niyang tamaan. Siyabot niyo. Ayaw manaw ito mga uripun Allah na Muslim makasabi na kapa kaya masugat na kakasakit at taon ang coronavirus. Muslim makasabi na kapa kaya masugat ka agyang kaya coronavirus o di nagyang kaya taon ang batuan sa Islam mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa boleh sugat no nagsuda sa simba niyan? Ugay na bida sa makna. Bida sa makna. Bida si ko Muslim na bida si ko kafir. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'alahu Allah rahmatan lil mu'minin wa 'adaban lil kafirin. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kana na coronavirus, yang kana na taun, asakit apa peninggas ada bulong yan. Na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pimbaloy anan uwallah agagaw. Gagaw uwallah si kumanga tao amia maratiaya. Ay manaw to na uska na bara simba kamia maratia paparatian kaswallah digadinggalebak sa simba nagyang kuto kya sugat ka sa taon coronavirus nagagawr ka wang nakatibo Nabi sallallahu alaihi wasallam
idza ahabba Allahu 'abdan ibtala. Igira kababayaan wallah seori pun yan patepungan yan. Allahu akbar. Igira pagkababayaan wallah seori pun yan patepungan yan. Nabadi pure anda mga tao sama sa taniman to. Gira masuga tatay pun na ino kami lisuga ta wallah barasimba ko. Astagfirullah. Miya sugat talindog na ino mga di ako sugat talindog barasimba ko. Astagfirullah. Ino mga di barasimba ko na di ako makalago sa disibir. Astagfirullah. Pagkawistyo makaswat na ubang kakalilipat isukat Allah sa Quran. La asaba min musibatin illa biiznillah. Tingnan Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat kisugat at tapang kauri penuh Allah. Inunta na kabayang Allah. Mindi sibir kada ka makalaba bangkap kuistyo na kakabayar ka na ng Allah. Madagal sama sa taniman to kau pa kaya di na di mapus ako suldo salungan na 50,000. Ay bago ba ta si burap mal. Upama ko kaya di mapus sa umano siya si kusuldo salungan na 10,000 na umbeloy asyang ibu na ino mga diya pagkatuman. Astagfirullahul azim kuistyo niyan sukad na niyan. Di po ka ginawa alhamdulillah katingin na ino mga diya po katumal. La hawla wa la quwata illa billah. Di makabuin alamat kababun di mereklamo. Maada tanong sa iko yung maana niya na nana. Kababalo yung muslim. Kababalo yung mu'min. Ha? Ino mga diya ito alamin mo. Di mabusa na 500. Na iman to namin balo at 300. Subhanallah. Una naman kakaan na 300. Kasusabay na 0. Astaghfirullahul azim. La hawla wala quwata illa billah. Pagariko, namun nakisuga terka atapang natano din kakapuna ng kuwang na bakareklamo. Kabadi piram yalo siko ikanam arokan o iman tano na ayamaanan yan na al-qadri khairihi wa syarrihi. So kapangim na rin ako qadr amya papasad amapya abu marata. Kaysa masantaniman to na ibuat tatariman ka na mapya. Naigira masugat amarata na di niya tarimaan. Makapusa na tingin na alhamdulillah. Malugi na ino mga day. Subhanallah. Ayaw kaya pura muslim na apil tunay masugaton na tingin na alhamdulillah. Ugay na psikrito ang asusabad nung ka. Pamana namin wapat na tingin alhamdulillah. Di ganyan siyong to. Subhanallah. Mauri penuh Allah subhanahu wa ta'ala kinanglan na sabutan mo. So langon at tapang. Toto, kakaibaratan tanog yung kutuang tao na coronavirus. Basta masugaton subara simba mu'min, na ito nagagaw ko Allah. Kapatupungan niya, pagkababayan mo. Uway na ugay na basta ay masugat na suda simba niyan si ko Allah. Miya sugat ang coronavirus. Miya sugat at tapang. Nagyang kutwa kaya sugat ka at tapang at kanaba kabara simba na murkar ka wallah. Kamauyag ka pa na inipikit taamar ka wallah sumarangit yan ka. Subhanallah. Naya pa kaisa. Upang ako sumiyagad sa bagyong Yolanda. Mama, kaya sumiyagad na Yolanda. Naging na Yolanda, times 2. Signal number 10. Ang tanong malangan. Subhanallah. Sumiyagad na kaya bagyong Yolanda. Na basta para simba ka, pagkababayang ka wallah, dito na tapangyar ka. O ino mga de, sakya pakaw kitagyang ka na na bagyo. Kumakapataka pa rin si kung agama wallah. Ang tawa ka sumiyagad subagyo na baka badmiya ka buka. Gadi pira mada kalimanto, tabi-tabi da pa kasusugatan tao no. At na mga lugar, darpa, ang mga pagarito na mga muslim na miya umaabaha na umaniso na inauna makauuntud sa atap. Na umaniso na pangni sa tabang, pangni sa rilip, na kialipatan niran suka pamangnisin ko Allah. Dami sembayang umaniso na tulungan niyo kami, sosial media. Tabangi kami niyo kapumatay kami na inauna miya da supang ni si ko Allah kasi miyang ni sa social media. La hawla wa la quwata illa billah. Subhanallah. Nagina susu sama sa taniman do. Ha? Pagpakas sila ni sabab mauri kuno Allah ko tetangis sa mana ni na para tiada. Tanas ko tanod may pasay. Nakasiyan tanog yung kutuwa ay. Nabari pure. Agyang kaya po ngay naitan wa mga fitna, mga tapang sagyang kaya masatan yung manto. Na ayabo sabab na may sabab ko amal umano siya sagyang kaya dunia. Na pikita mo na wallah. Sa maana niyan na nasik sa iyo. Na anto
may hikmah. Anto na isabak. Ino mga di, pasagadag yang kaya alinog. Pasagadag yang kaya mga bagyo. Anto na hikmasan, tigo Allah. La'allahum yarji'un. Ay, dadaw. Kaya kagagagaw. Tigo Allah, bakalo-kalo na tubat siran na kumasuy sirang kusimba ko Allah. Nakaida. Kapasagad na yung kabiti barangan at taipon. Linog, nagdisi na di ka ko so hikma kasoy sirang kusimba ko Allah. Kau ba sirang badan miyagumar ka ko kakapira. Subhanallah. Yang asagadag yang kaya bagyo na dapat natibulog na dapat na kasuyan na pagkabagar susimba ko Allah. Kami agdam kasuyan na nakabagar Allah. Nakaida. Kau babadang pagkabuga si kuya maanan yan na simba niya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Namada kalanan. Tabi-tabi ya. Dapat susugat tangoron. Oh. Nagidag yang kaya miya po sa disimbir. Yang kaya miya po sa disimbir ha. At na mga tao abara simba sa 5 awak to ko orasyan. Correct? Ad na manusia ayamanan yan, ad na mga seminarya na di kalpasan. Ad na manusia di pa kalapas si kuya maanan yan na nakabatya yan sa Quran. Na kay mi disimbir. Miya ko masu disimbir. Na miya nga ada uto kami at tama na kupustol yan. Miya absent ko seminar ay mga nauling kawan ako sa kaya pala ka sa Surya. No. Kaya ginakan yan so kasamba yang sa subo ko oras yan kay no miya puyat ako kami nga rin sa kami sa pusto. Inaomi ko. Hindi kalaran din rider. La hawla wala quwata illa billah. Sabut niyo mahori pun Allah. Tunay nga ba yun? Mag-English ako dun. Adik ka dia misibutan. Anyo nga sa'yo. Ha? Tunay nga ba yung language? Kaubak ko na Naruto. Kagibunjin technique. Ha? Subhanallah. Maranaw no. Kung na di ka kararegan ko Tagalog. Taib. Nalaman mga uripun ng Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yarji'un. Ayaw buwa hikmah. Ayaw buwa sabab na bakalo-kalo na makaswata ng simba si ko Allah. Ayaw pa kaisa. Pagkaswata ko simba, antawa ka ba tanong ba ng pagkada ko simba? Pagkaswata simba, antawa ka pagkada tanong ba ko simba si ko Allah. Naman isa na pakaisi niya na ginawa niya ka, makaliwliw si ko Allah na sa kayo nabi, mataw ko amala ka. Isi nga man na ginawa ka, kamapataro ka, inaud ako masumiyang sa subo. Daw masumiyang sa luhur. Daw masumiyang sa asar. Daw masumiyang sa maghrib. Daw masumiyang sa isya. Importante niya sumiyang ko sa Jum'ah. Aw, kaya po kabubalo niya na Muslim, nagira Jum'ah. Ayag magturo na FM. Friday Muslim. Muslim lang pag Friday. Subhanallah. Madakang da FM saya na. O, tamadang na nilang bagilay. Ino pa nakikimilay ka FM. Subhanallah. Ha? Sasabot niyo mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Ay laman mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yatba'ul mayyiti thalath. Fayarji'u isnan. ويبقى معه واحد. Katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira ang mawafat sa manusia. Igira ang mawafat sa manusia na magunuton agya niya kata suras. Kasalam na. Tingul Nabi sallallahu alaihi wasallam igira ang mawafat sa manusia na pagunuton agyang kaya telo. Magunuton agyang kaya telo. Na amay kumilabang napagawaan o dua na pagtalimbaga kung so isa. La hawla wa la quwata illa billah. Pamayan ganyo maori ibn Allah. Kataro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira tingin na miya wafat sa manusia na ipilabang din na magunuton sa talo. Tunagyan ko tatlo. Pag nairon na so pamilya niyan. Pagunuton. Ha? Ikadua pagunuton na so tamok yan. Madipira so pagdaan na truck, so tela pagusar nun, ha? So mga sabo na pagusar nun, ha? So kapa na pagusar nun, ha? Pagunuton so tamo kaya na gusto pamilya niya. Na ikatlo pagunuton na so amal iyan, pagunuton. Tigo Nabi fayarji Usman wa yubqa ma'ahu wahid. Ano yun?
Ya gubirit. Ya guberi. Saya kami kajian. Nanti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na kesuis pagawaan sekalian udua na betul bagak suisa. Antay pagawaon. Amal. Pagawaan sekalian pamilya niya kabanamyan kami atay sipulan ini ko mabusigan rumanian. Banamyan kami atay suka rumay na ini ko mabusuan katawatayan. Da. Kaya buo kaya baliw manusia na mauuyag. Kaapya mismo si pinakamahal ka sa buhay. Nabasada niya man kanay kelak kanian. Pure. Sigaro man ka. Si Bibi Labs ka. Ang Bibilang. buang arakahan niya ni Mato mauyag ka. Kada nga kisan niya na yun si Pulan na sumiyulakon. Tayo buo kaya baliw manusia na adna niya yan. Kadang kasanyawa manidipin subaboy ka matay na sumbalin na ka ng tagwa nga sa paling katiga na babuyaya ono muna talugatos natapangin nga man na matay sumano siya na tagwa nga sa paling na tawaya binuban na mamasaw ay mo kaya balik ka na nanyawang ka ay mo balik ka na nanyawang ka basta bilabang suntaw na pagawa ng pamilya niya correct di Dingin tawa na subhanallah. Benar tawa mi atay si Karoman yan inuntudan niya nun mambu. Karoma ko teldit du asparta. Di ni magpatugtog sa musika. Subhanallah. Ha? Ikadua pagawaon mauri puno Allah. Nasuta mo kiyan. Kau benar mi niya mi wafat sipulan na ini lebang mo opportunity yan. Ini lebang sipulan na so cellphone niya na iPhone na. Ano pinaka-unique mo to iPhone? Paka 13 tapan ka ano mas mo. Benam ya apa tapi ako na to sa cellphone niya. Dahil mahuli pino Allah. Subhanallah. Wa yubqa ma'ahu wahid. Pagtalimbag akong susaktiman. Anto no to, so amalya naman piya. Ayaw mo kaya pagunot ka sa kubur ka busaan nga na mauri na so amal na ka amapya. Nauda amal na ka amapya nantay pedikaro. Baka ibaratan. Upama kus ka na mintin nakapbatian sa Quran o di na ad na milalangag ka. Na may kupa ko marka sumungkar kami ang adin sa pamilya kami adin sa tamok ka. Na masumungkar na pag-isangan yan. Nawad na biyat ya ka Quran o di na milalangag ka Quran na pagarangan yan so mungkar. Ang girawa mungkar. Dingkap pagisturbo si fulan ka di nagpapahinga. Ay de. Sa akin ni putero sa Quran, sa akin ni singa. Ana. Pagi sa ano mungkar na pesumbag no Quran. Pagi sa sumungkar na aya pesumbag na sa Quran kay inilangag ka. Inilangag ka. Nagumpatian ka sa Quran. Amal ko to amapya. Na pun mga day aya maanan yan. Pun mga day mga uri puno Allah. Kaaya buwa milalangag ka na inaatay na ka na kausara. Sakno to. Ay buwa milalangag ka na kuluho. Hindi na patakot. Na di niyang panagpangababalas. Ay paturon ra ka Quran. Nakuta nga din. Hadakis magakan ra ka. Subhanallah. Subhanallah. Sotis wali. Kaya da amal ka amapya. Ha? Da amal ka amapya hiori puno Allah subhanahu wa ta'ala. Na inaman mga kapatid sa pananampalatang Islam. Buhay ka pa, tama? May lakas ka pa, tama? Kaya mo bang magbago, tama? Mahal ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wag na wag kayong mamamatay. Di man na kayo ay mananampalataya o Muslim. Islam mo. Mahal ka ni Allah. Buhay ka pa lang, bibigyan ka naman. Baka matayan na ba? Lima. Subhanallah. Di ka di pangangapinan. Nalamas ka ni malawag pawal. Kayo malawag supak. Paginoon ka sa Allah, inaunaw ba nga naiwa mo, makakapatek na baka Muslim. Kailangan maka. Dahil galabgin sa galabak, magagabit sa sando yan. Subhanallah. Subhanallah, mawari po Allah subhanahu wa ta'ala. Ha?
Nailaman ito. Mau yang kiman to na ino nga di pamakuti su amal amapia. Ha? Ino ka di pamakuti su amal amapia. Laman na paibarat ang uskanon. In lam tastati'a ta'mal al-qalil aw saghir fa kayfa al-kabir aw al-kathir. Allahu akbar. Udin ka kagaga ngalabak so simpula simba. Na aya panarimargan. Korek di. Oding kang kagagang ganabak Suisa na aya panitelo. Subhanallah. Pakaibarat ang uskanon, no? Makaibarat tanong sa simple. Okay. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul wal mar'atu ila awrati al-mar'ah. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikapakai amai nilai udato so lagi dian adato so auran yan. Nagusubai lagi dia nabai na dikapakai maka pagila asiran sa aura. Na ino ka short. Abang ka dikatawi asulab na aura. Simple bird na nano, na aya pa ni samboy ang asubo. Sulab udato na aura. Basta pagkilay sa aura na di ka disinta ang mga malaika. Simple bird na nan. Na aya pa ni samboy ang asubo. Din ka kisakripay sa labag ka na nasapangan ka. Kadigita wa na tingto. Pilingin na miya-piya-piya abs. Na inalakalakas yan nun. Tigbus ka abs, ABS, a big stomach. Niya lalayte yan. Abunti ako. Balipyo nagyapusin na aura si kudato. Balipyo si kudato na aura so irak. Na naman simpo-simpulanan na di mapunggulaw la o pungiraw ang Muslim. Naya panisubo. Subhanallah, mahaulib po Allah subhanahu wa ta'ala. Pamimikiran sutaw. Ha? Pamimikiran sutaw, mahaulib po Allah subhanahu wa ta'ala. Nailaman mga luksam, may mga pagarya makipagadatan. Antay di makakikilala kay malakalamaw. Kapakikilala ko ron. Abulong tayo man. Nasabot nyo hindi, malakalamaw to. Ha? So, malaika o Allah pagkuha sa niyawaw manusia. Pamakinugan nyo, tutulan niya na eh. Tutulan siya kumalakalamaw. Pamakinugan nyo, bakalo ka mahuyag ka. Ha? Siya ko simba nga siya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ko piki iyo pa din o Allah. Siya ko nafqatus thaniya. Nafqatus thaniya. Siya ko ikadua kapag iyo o Israfil sa giyang kaya dunia. O kambina saad mo Allah sa giyang kaya dunia. Diba? Inatay mo sa mga tao. Oh, piyakipangwad mo Allah. Siya ko malakalamot sa niya wa sa mga tao. Langwan tama na siya sa dunia na pangadadan. Oh, ha? Kau pa man, miya iyo pa din sa dunia. Kaya pangwan sulang ununiyawan yan sa dunia. Ha? Nailaman nagyakatir Allah subhanahu wa ta'ala. عندما نزل قول الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت ترون والله سبحانه وتعالى sa Quran auman din manago mga malaika kullu nafsin dha'iqatul maut lango na tao sa dunia ababansukan sa niyawa ayamanan yan na lango na tao sa dunia adna niyawan yan lango na kaadno wallah sa dunia adna niyawan yan napakataam sa kapatay ginamo na tanudin ka kullu nafsin dha'iqatul maut sulanguan tamanu manusia sa dunia adna niyawan yan na lango din pakataam sa kapatay nasembag sa malaika taroon ng mga malaika ya Allah las na nufusan wa inna ma Allah tigyan na ya Allah kenapa kami niyawa lagi dunia wagyang kanan ang mga tao kasak kami na niyawa kami asuti may bibida kami ya Allah lagi dupa mo din ang impuruan sa mga malaika. Ha? Kasing bagirang sukat pero Allah. Ya Allah, kenapa kami sampai? Kenapa kami niyawa lagi di mga tao sa dunia? Sa kami tiga na arwah, mga niyawa kami asuti.
Naturong kuman wallah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fan. Langon tamana syai sa dunia. Nalangon yung kada. Dahil na kanamo sa dunia. Naturong kuman mga malaika, ya Allah, kenapa kami tag sa dunia, tag kami langit. Kenapa kami kumakadun ya Allah sa dunia, kumakadun kami sa langit. Kenapa kami sampod? Ati ko mga malaika. Allahu Akbar. Napakaterterong man wallah sa Quran. Ati ko Allah, kullu syai'in harikun illa wajhahu. Allahu Akbar. Guminaw man su Allah alangwan tamana syai sa dunia. Sa langit ang sa lupa. Nalangon din kada. Langun din kada. Saya buat kelamba naswallah. Ayah buat kada kelamba naswallah. Nasu mga malaika na pumakasujud siran sa kalak irang ku Allah. Fal malaikatu sajidin. So mga malaika na pumakasujud siran sa kalak irang ku Allah. Sakyan giran sa gyang kutwa kateru Allah. Alang wantama na kaad mo Allah sa langit agulupa na langun din pagkataam sa punga ada siran. Naturun Allah ya malakal maut. Antawa tigin ni malalabay ko kaadnakan. Naturun Allah. Asakam ya mga malaika. Sakan atigian. So Jibril, so Mikail, naguso Israfil. Naturun Allah. Ya malakal maut. Kuwain ka sa niyawa si Israfil. Allahu Akbar. Niya kang nga sumala kalamot kaso lagi diyan aayamaanan yan na malaika wallah nakuhaan yan sa niyawa. Nakuhaan yan sa niyawa so Israfil kasubuan nun wallah na miyatay so Israfil. Allahu Akbar. Naguminot man so Allah ya malakal maut. Ang taway na basag yan kaya dunia. Natirong kumano malakal maut ya Allah. So Jibril, so Mikail, nagusakan ang mga limbabaan rakab kadinanakan. Natirong man wallah, kuwain ka sa niya si Mikail. Allahu Akbar. Kuwain ka sa niya si Mikail. At wallah subhanahu wa ta'ala, nakuha ang paman sa niya o malakan mo si Mikail na miyatay si Mikail. Putay sa kanya. Nagumirop man sa Allah, mambaki min al-khalaik. Antabay lamba, ya malakan mo ko mga kaadnakan, nataroon umalakan mo ya Allah na ayaw mo lamba na sung Jibril agusakan ang mga limba barka. Kay kanina nami. Naturong man wallah, ya malakan maut, kuwain ka sa niya masu Jibril. Allahu Akbar. Nakuhaan sa niya umalakan mo su Jibril. Naputay su Jibril na taroon wallah. Mambakya minal khalaik. Antay lambasi ko mga kaadnak na tigwallah. Na taroon umalakan na maut aya Allah na dir na lambaon. Dedin na lambaon. Langon din niya matay. Dedin. Na tigwallah alibet kakaan pa na malalambaon na isa. Tira ya Allah dadan. Biya ko ang usiran sa nyawa. Matigo Allah adupan. Nalumya yung gusto niya. Malaka na mo tayo. Nalubitin niya. Nagya pito lapis sa langit. Ako pito lapis sa luka. Narinig ni Panginoon. Nagyang kuto sa kata umalanang. Natigin na ya Allah na mata. Kapito manan ako. Naturunan mo Allah. Ang tunay katawin ka sa ginawang kaya malaka na mo. Uba kay kumakapat si mga niyawan na niyawan yan. Na di ka pagkataon sa kapatay na terun Allah. Bunuan ka ginawang kaya malakal maut. Na bunuon umalakal maut a ginawan yan. Sa sukupkuan yan sa niyawa ginawan yan na miya katero sumalakal maut. Anto ni Peter umalakal maut. Ya Allah. Upama tigyan ko katawanakan. Agis. Gitaam. Ukapagkuway ko sa niya, wagi kasakit yan. Si ko mga tao na panguningkor ka, dia kung kambalo ya apakuha sa niya, kung mga tao ka, dia bisay kasakit yan, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, mawalit mo Allah. Malakal maut. Biyudo yan na ginawa niya kasubuan mo Allah. Ayapan sa ka. Beradusa. Di pasembayang. Marat
haula wala quwata. Inos kay di kau na. Di na kau na kapagkababayaan ka wallah. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriano kaya pakang galabak ka sa marata na talundugin ka sa mafia. Kasumiyang galabak ka marata na pagkapuna o mafia aman. Na kay problema na lang ng marata. Good na mo mafia. Nakipuna yan. Subhanallah ma'urikumullah. Ilaman ako swaswatan sa alungan na ma'urikumullah. Ilayan niyo ako swaswatan sa alungan na mauri. Turun Allah sa Quran. Turun Allah sa Quran. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ الله أكبر إلى آخر الآية. Taruun wallah subhanahu wa ta'ala. Alungan na mauri yan, miya matay tanud lang. Miya matay tanud, alungan na yung mauri. Sa alungan na mauri, napaguyag ang tanud purman wallah. Naso dunia na mapapelat. Mapapelat. Yutos waya maanan yan na darpa ako kumantano wallah. Darpa ako kumantano wallah subhanahu wa ta'ala. Taruun wallah. Waja'a rabbuka. Allahu akbar. Sagyang ko to auras. Umani sana di magigisit. Ito na biyang kaya masusuatan. Inutano kundi kukuma wallah. Umani sana nakilinian ang bida-bida. Ad na masasapwat yan ang belas kiniyan kamapuputol. Ad na awidan yan na ulo niya kamapuputol. Ang bida-bida tano. Sagyang ko to alungan na mauri-mauri punupa. Napakaumas Allah. Pagkaumas wallah subhanahu wa ta'ala sagyang kutwadar pa kakukum tanu wallah. Wal malaku saffan saffa gyang kutwadar pa akatatawan sir kita no na maaalibat ang mga malaika. Allahu akbar. Agyang kutwa malaika na aya kadaklian. Na upama kagyang kaya darpa akatatagwang kumangat na aya taguyan na magatos na supaganay alayer natakapan sa makadua na gito'y kadakalo mga malaika. Na ikaduwat man alayer na wanto na ikadakalo paganay natakapan man sa makadua na gito'y kadakalo mga malaika. Na submang sukat ikadua alayer na wanto na ikadakalo natakapan man sa makadua na gito'y kadakalo ikatlo alayer. Taman sa makapito na ilayin yung kadakalo malaika mga ribun wallah. Tikdarun wallah sagyang kuturas. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماء. الله إلى آخر الآية. Taruun Allah sagyang kutama masa, agyang kutama mabatad tano. Si saya tano sagyang kaya darpa na maalibat tano ama di kebilang kadakla malaika. Taruun Allah. Hai mga jin, hai mga tao, tapangin niyo ko na makapalagoy kanu sana. Tapangino mga palagoy kanusan at karoon wallah la tanfudu di kanusan din makapalagoy at tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan na karoon wallah sa Quran. Wajiya yawma idhin bi jahannam. Sagyang kutamang mabatad tanong, miya kaumad ni sumalaika, miya kaumad ni Allah. Wajiya yawma idhin bi jahannam. Sagyang kutwadar pa katataguan si irkitano. Napakaw maso naraka asasapwa ng mga malaika. Allahu akbar. Aya pagwitan sirkitan na sunaraka asasapwat na mga malaika. Allahu akbar ma'urifin wallah. Allahu akbar. Mga malaika wallah sasapwat ng kadirang kakontrol akabagro o aya maanan niya na naraka. Asasapwat ng mga malaika ay pagubay sa giyang koto adar pa katataguan siya kita. Nagyang koto kabupakaran yung naraka na pagpakaadis kanyan sa katuro. Yang koto naraka ang tunay di teruno naraka sa kapkapong ginawa naraka.
jengkot wakap penghimawa naraka na pepekaadin sa katero na dinyan ditero na anda din sumanga tawa teguun rakan na anda seranden na inurang penanan di pagulugon magagaan sunaraka sa kapagulugong kumanga tawa pagulugon saka kenegaro Ibrahim o Musa alaihi salam nasakapkan garo Musa mapapaluhod si Musa sa kalakyan sa ikwallah na mapatero yan na ya Allah aslim tunay pitero Musa ya Allah pakalida sa akong kasidang pagpasadang kadnai sagyang ko to masuswa pagpakaw man sunaraka di pa napapakaw masunaraka kapapakarani nasulangon o tao ang pagalusudin sagyang ko to anaraka na pambabato ang bala amatayran dapat na makaw masunaraka kamaranibu na sumanga tawa pagalusud nun mga uripan wallah so mga tao pagalusod nun na pambabato ang bala amatayran inunta so mga tao abala barasimba na gumalay para tiyaya madi pambato amatayran kasiyo pansiran ng mga malaika Allahu Akbar mga uripan wallah Allahu Akbar naipanda pata ka mga maluk sa may mga pagariamin di ka pagsagyang utap mabato ang bala amatayran subhanallah ha? Namatagbo niya pang uyat. Giyuto na kuswa-swa sa malungan na maurin. Nadap na swa-swa. Na di ka kilak. Mauyag ka pa naman. Pwede ka pang magbago. Ginana ka ilalabag ka. Kapakib na arangan ka. Da kayo man tumasumiyang sa isya. Kapakib na sumiyang kayo man to. Sumanswa ka to. Nakanabab ka da. Ayaw pagdaon na sumano siya. O ayaw pagdaon na sumano siya. Yami ko yaw. Joker, ma'am. Ilani ma'urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tuturo ba gagawin? Niyagalar mo. Kamamantin na, pagalar mo kung sumiyaw ka subo. Ha? Magalar mo kung sumiyaw ka subo. Kung kaya pagalar niyan, niyagalar. Niyagnaw biuno yan. Naminigot. Tapos niya ka na alas ite, miya das wakto. Ano ba? Kenapa kayo pagkadas wakto kutawa na ba niya pitiba ba kaya pagdaon na sumanusia? Aya kaya pagdaon. Aya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man fatathu as-salat aw nama anha falyu'addiha idza dzakaraha. Tingnan Nabi sallallahu alaihi wasallam san sa tao miya kalipat sa sambayang o di na kaya turugan yan ang kanabanya biti baba na tigo Nabi asin ko oras o kaya tanugan niya na sambayangin yan din may turug ka gagawin na miya kanaw ka alas 8 alas 9 apiak pang alas 10 ka kanabang ka biti baba na kaya tanugan ka ba ka makasumbayang sa subo sambayang ka sa subo kagito ni subong ka sarap ka na ba nga piti baba na kaysama sa taniman to matano ba iswa-swa ka kami akan nuto na mamati na turugan. Subhanallah. Di niya ditiba ba na di niya kapakasin ba yung mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Nabadi pure. Asum di kedas waktu ka ayakya pagpagda ko waktu na sumanusia. Di niya ditiba ba. Ang tisubang ilayang agyang kaya manusia. Sagya balabaro sa Pilipinas. Kasi bumana sa Pilipinas. Sa Saudi ilang nga sulang ng masjid ko oras yan kaya boy susurat roon o anto na ay oras o ay maanan yan na bang buwa mi susurat to giro ni susurat so kamat kaayad na kamat yan asan sa kapoko mo imam nagitug ni kamat sibo man sa Pilipinas subtog unong so kamat tabi-tabi ha nato na miya swayan sumano siya nakatawan niya ni oras o kamat na di niya katawan ni oras o bang naya mo baka po man yan sa masjid na kamat kailangan mo ito na di mariri pero di na di magimil di na kuwan yagbangan pulo pa na kami minutos kakata-kataw na naging kamat yan subhanallah inoy natin subang kaangka di malit na kaiskayad na sarili niya na batas subhanallah mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala purely ayak ya pagpagda si ikwakto na sumanusya nababkada si wakto ha? Nailaman mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala pamain galing isa tutulan pagning
minggu ko Allah ayamanan na pamakinig tanuinig yang kaya tutulan. Si kumasaw Musa alayhi salam. Si may katas suras? Kamsa. Okay ba? May salungan si kumasaw Musa alayhi salam. Adna sumiyagad si Musa alayhi salam sa ikong mga kuba, mga kubur. Itagalog ko ha, gusto ko kasi maintindihan ng lahat eh. Isang araw sa panahon ni Musa alayhi salam o si Moises, napadaan sa mga libingan ng mga tao. Napadaan siya. Pagdaan niya, may nadaanan siyang sa mga libingan na ito, may nakita siyang isang kabar, isang libingan na napakasilaw. Sa kabar na yun, sa libingan na yun, napakalakas ng ilaw. Meron naman siyang nakitang libingan, kubur, napakadilim. Parang nababalot ng kadiliman ang kanyang aura. So natakot si Musa. Natatakot si Musa. Anto na mga digyan kaya sumisinda-sindaw ako kubur. Ako kaya makalilibu-libu itong kubur. Duto kubura. Ini pangingisa, piyangamad. Inalam ni Musa alayhi salam kung sino yung nandun o ano ang gawain ng mga taong iyon. So nalaman ni Musa alayhi salam na yung tao, yung libingan na iyon na napakalakas ng ilaw, liwanag na nanggagaling sa libingan na iyon, yung nakalibing doon ay Barasimba. Kumukumpleto ng 5 beses na pagsasala sa loob ng isang araw. Nagsasala parang gumagawa ng mabuti kaya napakasilaw ng kanyang libingan. Tapos nalaman din ni Musa alayhi salam na yung libingan na napakadilim, nababalot ng kadiliman, ang taong nakalibing doon, daasambay yan, hindi nagsasala. Udi na Friday Muslim. Ay bodi niya ni Sumbayang na Jum'ah. Subhanallah. Badi pura rin mga ori penuh Allah. Antay so pagkalit ko sambayang napasiksa ang kukialit yan, ayaw panimiyaga ko. Subhanallah. Mialit ito na siksa, no na ayaw panimiyaga ko. Naipandipan na kau din na sambayang kakajum'abu, di kau siksa ano Allah. Anak, kalubot ako kasi baka na Allah subhanahu wa ta'ala. 10% ako bulit. Kaso yan tanwag yung kuto, asyaga dan Musa alayhi salam. Sumisindaw, nagkanaba sumisindaw. Yan libu-libu tang. Barasimba, kanaba barasimba. Tayyip. Miya kapiraulan, ibetad siya sa lumipas ang maraming panahon, dumaan ulit si Musa sa libingan na yun. Miyukiton po naman si Musa alayhi salam. Kukya sagad yan na miya mamasaskan yan sa miya maninigabaray bunu Musa. Ngayon, tutunin miya layo Musa alayhi salam. Kalubat ako. Lamia kailay sa kyadan sa star, sa ML. Kalubat ako. Kenapa? Tunay miya yung Musa alayhi salam. So sumisindaw ako kubur na miya kalibutang. Na sumakalilibutang ako kubur na suminindaw na miya naksumusa. Ino to mga day kaswaswa. So sumisindaw na ayaw miya kalibutang. Na sumalibutang na ayaw suminindaw. Na miya naksumusa na inimbityara inyan swalla na inisa yan nun. Tigyan na ya Allah, nagyang kuto siya gada na kubur, na miya amadak na susumisindaw na barasimba, na sumakalilibutang na knababarasimba, miya kapira gawya, miya ka sumiyagad, na sumiyagad akurong paman na miya kasami, ka sumakaliliwanag na ayam miya kalibutang na sumakalilibutang na ayam miya kasindaw. Antunaw to ya Allah, nasimbag sekalian Allah. Tigu Allah yang kuto kubur, sumisindaw na benar abarasimba ino sumisindaw na kay mga watayan na di besasambayan si karumanyan na di besambayan miya gamit Lubat na ako eh. Allah 10% na. YouTube Lubat manatigin na. na malibutang ikubur na benar ko kena babarasimba na kay mga watayan na si karumanyan na barasimba na miya gamit sa surga sa miya kasindaw sa kubur yan. Allahu Akbar. Subhanallah. Nabali bira mi alitan sa kumur ya kaya pa asuntan mo. Kakasaksakan na kang silo din. Inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharu
Allah subhanahu wa ta'ala. Saben-sabenar aso karumaniyo. Sabad ko mga karumaniyo, na gusto mga watayo na ridu ay niyo na panang gilaw. Barasin mo kay man, tumiyapas ka na, miyatay ka barasin ba? Inauna di nga mapipigir sa mga wata ka, tunay Korean dakiran. Subhanallah. Api amiyawa patag ni man to si ama ka si ina ka. Nakasabapang ka sa kapakasuldiran sa surga, uli nakasabapang ka sa pasulod ka sa neraka. Allahu Akbar. Na aya piura pagmamahal, si kumbala lukas na aya kabaya kakiran na makasuldiran sa surga. Correct di. Kanabaki hindi matatawag na pagmamahal yung I love you ka ng I love you. Ang I love you, yaki. Subhanallah. Sinungaling ang I love you. Ang totoong pagmamahal nararamdaman at nakikita. Hindi sa salita. Subhanallah. Subhanallah. Ha? Umuhugot yung ibang binata dyan at mga dalaga. Saka na opura pagkababayaan na kasi ina ka, ama ka, pagaring ka, nang gamitan na kasiran si kuya maanan yan na kamapian sa kapakasudiran sa surga. Ha? Apian tunay kapi ay adat ipagaring ka, bulayo ka na upama ko di simbayang awain ka. Awain ka. Ang gamitan yan sa naraka. Kadua-dua bumananan, udis kayo gumito nas kanya ning gamit raka. Dua-dua bumananan, udis kayo gumamito nas kanya ning gamit raka sa naraka, mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyuto'y sabab. Aso ka papantagan, ayang maanan yan, minibagak agyang kuto, alukustano, pagaritano, mindud sa limo, wallah, nagkupakay ka, kasabupan sa kapasol yan sa surga, nagkupakay mabu, kasabupan ka sa kapakanaraka, yan na po nang gila ka. Ha? Nagwapian tawasin. Apian tawasin kita nudin mangori po Allah subhanahu wa ta'ala. Basta adi ka pipiya na tanudin ka kalango ng amal ka mapinapikiram pa'y kung balaloks ka. Apiya mo sumarata ka amal kiram pa'y nasi kung balaloks ka. Pakaibaratang uskano sa ikong mga ina, pakaibaratang uskano sa alungan na mauri, mararantar sulang na ina. O ha? Kami ganun mga dato. Mararantar sulang mo ina. Na umanisa, nagyang kutang mararantar a ina, kapilayran, na susaba adukiran, na pagkataguan sa corona. Corona, na viruson, corona bu. Da viruson. Umani at na mga ina, at na mga umi, akutaguan sa corona, agyang kutwa corona na masindawa di swalungan. Subhanallah. Yang kutwa corona, akibatog ko ina, na masindaw adiso, ay mana niya na alungan. Nantabaw to mga ina, akibatugan sa corona, amasindaw di swalungan, nasiran su mga ina, aad na wata iran, aplangag sa Quran. Si Bunso. Langag sa Quran. Nailamang pagari ko, so kung graduate ka, so kung graduate ka, na igira may lay umi ka, ada ka kami dali na bukaya. Agib kupdi ka niyan, na oda karibuni suwatak kay talang. Kay talang. Inaoda na apat buwatang kapyaso an punaribo niya, nami susurato na graduate. Ay laklak. Di ka na tabi na ina ka si ama ka giradad na award ka. Nasa alungan na mauri na ayaw magwakilain ka na si ina ka na da award diyan. Allahu Akbar, mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sa aya kuswatan o sagyang kay sa alungan na mauri na lagid dino ka klas sa eskwelahan. Lagid dino ka klas sa eskwelahan. Ando man yaw tumauri po Allah. Pamain gani di na last na yung mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Pamain gani. Tigwa Allah subhanahu wa ta'ala, di ba sa eskwelahan? 3%. Sa school, na add na first grading, second grading, third grading, ago fourth grading. Mabasa dito, na ang graduate, kami pasad ka yung kutuwa sarang. Sorry, nialubat ako. Na add na first grading, second grading. Mapasad sa Saragon, na miya fix, so ay maana niya na grade ka.
Di ba? At nabagsak, ada niya kapas. Igiraso grade yan, nabagsak, kaya may susuratan na 70, pababa, 65, ha? Average yan, na itupok yan. Itupok yan. Ha? O di na po agiras kanya ko teacher na, inumara ko na nambaga nag-karda kananan. Gitu karda na di ba rin isusurat sa grade. Uwata, ayaman nagyang kutuwa card na representative uwanto na ay ada, galabak uwata kasi kusundusan. Pero maganda map. O mapiyadat suwata na mapigrid, mapuro. Kataguan sa line of 9 na ipagungugyan pa. Ito po kaya na mapadyan na may tatapok na may ilaylay pa diyan na. Na 98. Ipagungugyan na, sumasagan na. Igira-giraw niya din. Ay, may ilayng ka, 98. Ay daw, tatapok ako na ito na may ilayng ka pa. Subhanallah. Ipagungugyan kaya man na mapay, amal na gumapay grid na. Ginan din ikaswa sa ano na mauri. Ato ni bitar Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Pero Allah subhanahu wa ta'ala, salungan na mauri, nataroon Allah indaw gamay si kumanga tao so kitabiran. Giyang kutwa kitab na ron isusurat sulangon o amal umano siya sa dunia amarata mapiya. Upang ang kusukita ka na ayami susurato na lang mapiya amal na hindi magrakaw Allah salungan na mauri nagkawaan nakakawanan. Kay mapitag kawanan aki kawakaw na makuwang ka ng girawag yung kutwa tao akiyawa yan nakawanan ha umukrao kitabiya. Katiyatigin abatian yung kitabok na namatangay po lumugyan. Ang kayo to, kay ayaw matataguan na langon mga pipiya amal. Naturog man Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man utiya kitabahu bishimali, fayaqulu ya laytani lam